Ako si Ben, at tara, samahan niyo ko At pag ganito nga namang maulan ng panahon Talaga naman magkikrave ka ng sinampalukang manok Yung saktong asim at sobrang init na sabaw At tara, simulan na natin At una nga tinanggalan ko muna siya ng balahibo sa leeg Para naman magmukha siyang geng-geng <laughs> Gago! At after ko nga siya matanggalan ng balahibo sa leeg Ay ayan, pinalupot ko na muna yung kanyang pakpak Para naman kahit wala akong kasama ay kayang kaya Oops, cut muna ni Direk Dahil nga baka bawal yung pinapakitang kinakatay yung manok at after nga na ng mga yon kinuha ko na yung mainit na tubig, tsaka binanlian ko na din, tsaka inikot-ikot. Disclaimer lamang po, hindi ako professional pero ganito yung pamamaraan namin every time na magkakatay kami ng manok. Tsaka namin babasain ng malamig na tubig para mawala yung init at para hindi rin tayo mapaso. At ayan, kung mapapansin nyo ay mabilis lang matanggal yung mga balahibo. Gusto ko lang i-share sa inyo. Para kung sakali ay pwede nyo rin gayahin. Napag-isip-isip po na mahirap pala isang kamay lang. Kaya dilalawang kamay ko na para mas mabilis. Tapos isinalab ko na rin para matanggal yung mga maliliit na balahibo. Sakalan na nga lang pala dahil nga naubusan ako ng butane. Tapos hindi ko nga rin alam kung may nabibili pang repeal. Kasi sabi nila pinagbabawal na. At ang una ko ang ginawa ay tinanggil ko muna yung mga hita. Pati na rin yung pakpak. Sinama ko na rin yung ulo. Ginilid ko muna pala yung katawan at mamaya ko na siya lilinisin. Una pala ay kinuha ko yung pakpak. Tinanggil ko muna yung mga nasa dulo at medyo matulis yun. Tapos chinap-chap ko na rin. Turn nga ng pakpak, kinuha ko na rin yung hita tinanggal ko nga lang yung paa, tapos tinapsyap ko na rin hita. Isinunod ko na rin yung paa, tinanggal ko nga lang pala yung mga kuko. Paano nga naman, hindi naman nagpa-pedicure yan. <laughs> tapos, isinunod ko na nga yung ulo, tinanggal ko lang yung tuka, pati yung dila. Hindi nga naman, malansa yan. Tapos, kinuha ko na yung katawan ng manok, hiniwalay ko lang yung pitso. Tapos, pinaikutan ko lang pala ng hiwa yung pit niya, para naman hindi tumagas. Kasi baka lumasa dun sa may karne. Tapos dahan-dahan ko na tinanggal yung laman loob. Para hindi pumotok. Tapos may nakita akong itlog. Tapos chinap ko na uli hindi maliit, hindi malaki, yung saktong pang-ulam lang. Tapos linisin na rin natin yung laman loob. Inuha ko lang pala dyan sa may mga bituka yung maputing part. Tapos binita ko na rin sa gitna para mabilis linisin. Alright, gang gang na, pwede nating lutuin. At habang pinapakulaan ko sa pressure cooker yung manok, naghiwa mo na ako dyan ng bawang sibuyas at luya. Tapos siniwa ko na rin yung talbos ng sampalok na kinuha ko sa likod ng bahay. Tapos nagpainit na ako ng kawali. Nilagyan ko na rin mantika, bawang, sibuyas, luya, hinalo-halo. Tapos nilagay ko na rin yung karne ng manok. Tapos nilagay na rin natin siling panigang, paminta, tsaka mainit na tubig. Para mas mabilis kumulo, naglagay na rin tayo ng patis, asin, magic sarap, sinigang sa sampalok. Tsaka natin nilagay yung talbos ng sampalok. Halo-haloin, takpan, buksan, luto na ang ating ulam. Thank you for watching!